Hello mga kamatmot, magandang umaga sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong lakas at panibagong buhay na naman tayo ngayon mga kamatmot. Same as usual mga kamatmot, andito pa rin tayo sa Real Quezon. Andito tayo sa Riverfront. Isang private na paliguan to siya dito mga kamatmot at kami kukuha ng sample ng tubig. Thanks God, maraming salamat po Panginoong Hesus at tayo'y binigyan ng lakas sa araw na ito at sa panibagong yugto ng aming buhay. At salamat Ama, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, dito tayo ngayon sa Riverfront mga kamatmot. Ang init. Ayan Okay, let's go mga kamatmot. Tayo mag-ikot-ikot dito habang naghihintay sa ating mga kasamahan. Ang init mga kamatmot. Ayan andito tayo sa Riverfront. Ang init mga kamatmot, Riverfront. Ayan Yan mga kamatmat, andoon ang ating mga samahan, andoon sila. Ayan tingnan mo yung paligid ng bundok mga kamatmat. Yun, ilog. Yan sila mga kamatmat, yung ating RE. Yan sila mga kumot-mot Yan. Yan may nano sila dyan sa tubig at kumukuha sila ng sample. Yan. Medyo malayo yan sila mga kumot-mot sa ating kinakatayuan. Ayan yung bundok na yan mga kamotmot. Yan nung mga nakaraang mga buwan mga kamotmot at tayo nandito din. Medyo ang tubig ilog mga kamotmot, medyo mababaw siya ngayon, maliit. Yan ikutin natin to mga kamotmot. Napakainit. Ayan iikot tayo mga kamot, iikot ko kayo mga kamot, sasamahan niyo ako at iikot ko kayo. Ayan yan ang ating kaibigan kaway-kaway dyan. Yan ang ating kaibigan na si Bongski Lim Kyaku Trefowens. Ayan may mga naliligo pala doon mga kamotmot at di natin pwedeng videohan. Ayun yung tuktok. Yung tuktok mga kamotmot, may mga net pa doon sa taas Ayan Ayan Ayan. Ang ganda ng bundok. Ayan sila Francis at Alexis. Yan Francis at Alexis. Ayan. Ayan mga kamot-mot. Tulan tayo, ikot-ikot habang naghintay sa kanila kung matatapos sila. Ayan yung dalawang team mga kamot-mot nagkasama kami ngayon sa isang lugar. Ayan ang ating dala. Land Cruiser na pula at Prado, Toyota Prado. Ayan napakainit. Ikot tayo ulit at samahan nyo kami sa aming ginagawa ngayon mga kamotmot sa araw na ito at samahan nyo kami sa pagbababad namin sa init. Ayan
Napakainit mga kamot-mot. Time check mga kamot-mot, 11:30 ng umaga at magtatanghali. Ayan o. Ayan, dito lang tayo. Napakainit ng araw mga kamot-mot. 11:30 ng umaga ng hali. Ayan o. Dito tayo silong. Ayan o mga kamot-mot, yan yung nakaputi si Dexter. Ito yung maliit na nakasombrero ng si Christian. Ang kanilang ginagawa mga kamot-mot, ano naman yan sila, aquatic. Yan, dalawa na yan, aquatic yan sila, sila naman Francis at Alexis, water sampling. Yan, yan ang ginagawa nila mga kamot-mot. Yan, bali tatlong ano pala to mga kamot-mot, tatlong kategory yung ginagawa namin ngayon: aquatic at water sampling at fauna. Ayan, yung fauna mga kamot-mot, nag-ano sila ng mga strap, nagpapain kumbaga, iniiwan lang yun, mamaya babalikan. At nagpalit kami ni Bong ng posisyon. Siya naman ngayon ang sa water sampling sa kanila ni Francis at Alexis, ako naman sa aquatic. At kaya kami nagpalit mga kamot-mot. Si Bong na naman ang pupunta mamaya sa Plasan Austria Laboratory sa may Binyan. At ako'y dito muna sa aquatic. Ayan o mga kamot-mot, yan ang ginagawa nila dyan, aquatic. Yung mga may mga yung aquatic mga kamot-mot, yung may mga maliliit na mga insekto na kanilang hinuhuli. Dyan o, yan sila mga kamot-mot. Nanguhuli ng maliliit na insekto. Maraming huli. Ayan o. Yun o, takpan sa bato. Yun o, yun. Anong tawag yung inano nila Bong? Yung pinaghuhuli nila? Sibot? Pukot? Di ko alam kung anong tawag niya mga... Ha? Maring ganyan din. Si? Maring. Oh, yung... Malaking nga lang. Anong tawag nun eh? May tawag nun eh. Kalimutan ko lang yung tawag. Bandorn? Quadton? Bandorn. Ha? Bandorn. Ayan ang ginagawa nila. Problema mamaya. Ha? Entrance dun eh. Sa? Walang ba? Walang entrance doon. Meron. Pag si Francis ang kano doon, walang entrance doon. Kami kahapon eh. Eh, wala na si Francis mamaya doon. O di ako. Sabihin ko lang na ano. Ayaw ko lang si... Quarenta entrance doon. 20. Ha? 40 nakalagay doon, entrance fee.
40. May pulutan na tayo mamaya. Nung pumunta kami rito, ang laki ng ano nito yung ilog. Tapos may Oo. may nag-ano pa yung puro salbabida. Anong tawag nun? Yung swimming. Hindi yung salbabida na pinapatong-patong, marami silang sakay. Galing sila doon daw sa... Balsa. Hindi balsa ang tawag nun eh. Bulsa. Basta yun na yun. Saan galing doon? Doon. Oh? Doon sa may... Lampas dyan sa batuan ng tubig? Pero yung dalawang grupo sila eh. Doon sila yung pag-ahon natin dito na may ano doon nakalagay kuan. Ano ba yung nakalagay doon sa kuan? Doon daw yung sila nanggagaling, sabi ng kuan. Itong lugar na to mga kamotmot, sakop to siya ng Tignuan, Barangay Tignuan. Nahuli kang talangka. Ha? Talangka, sarap. Mababaw eh. Sarap anuhin yon, sarap gataan. Baka marami. Magkakawal. Tapos pag may suso, pati suso. Ayaw ko yan. Ayan o. Okay. Mga kamatmot, andito tayo ulit sa Balagbag Falls at balik kami ulit dito mga kamatmot, pero iba naman yung ating kasama at ibang kategory naman yung ating pagpunta dito mga kamotmot. Ano naman to, aquatic ang ating sinamahan ngayon dito mga kamotmot, kaya tayo ay pupunta ngayon doon sa falls, Balagbag Falls. Pupunta tayo mga kamotmot. Ang ating kasama ngayon si Adrian at Pauline. Ayan, tatlo sila mga kamotmot at pang-apat ako. Ayan. Ayan o, dito tayo ngayon mga kamotmot. Lakad-lakad tayo papunta doon sa falls. Ayan o, ito yung daanan dito mga kamotmot. Yung taas yan mga kamotmot. Ayan o, bundok yan dito sa kabilang side. Ito yung dinadaloyan ng tubig. Ayan. Yun, bundok din yan dyan sa mga kakahuyan. Ayan o. Dito tayo. Oh, may kano tayo dito. Shout out partner. Shout out. Nels Vlog. This vlog Jolas. Oh, shout out. Anong vlog ko pre? Jolas Dops channel. Shout out Jolas Jones channel. Dops. Dops. DPUS. Ayan, ating kabady, ating Ayan, Hello. kaway. Tatawid na kami sa dagat. Okay. Sige. Kami naman pupunta dito. Ingat. Okay. Anong channel? Nels Vlog. Nils. NHEL. NHEL. S. Nels. Vlog. Sa akin naman, Jolas Dops channel. Sige. Jolas Dops channel. Nels Vlog. May subscribe ko. Okay, ako rin. Jolas Dops. Wala pa DP. kasing signal eh. Pagdating. Oo nga, wala din eh. Sige, pagdating. Okay. Tatawid kami sa dagat eh. Okay. Ayan, may ano tayo, mga kamotmot. May ano tayo, may vlogger din tayong nakasalubong. At Nels Vlog siya mga kamotmot siya. Nels Vlog, shout out. Nels Vlog. Tayo dito. Lalakad-lakad lang tayo dito. Yan ang mga kamotmot ng dinadalo yan ng tubig. Yun ang sabi ng katiwala dito mga kamotmot doon sa gate. Ito may mga cottage na dito.
Dati wala pa to siya mga kamotmot, walang cottage, medyo ano yung tubig ngayon. Yan ang tubig. Yan mga kamotmot. Dito tayo, uy maganda na nga, may mga cottage na nga siya mga kamotmot at may ano na Yan mga kamotmot, may mga cottage na dito, dati wala yan. Yun, marami naliligo, hanggang doon yan sa taas mga kamotmot, maliit yung tubig. Maraming naliligo, may ano na rin siya doon mga kamotmot, may hagdanan na rin siya doon dati wala pa yan, ngayon mayroon na. Okay, dito na lang muna mga kamotmot, tayo babalik na doon. Mga kamotmot, balik na tayo at nandun na sila, si Christian at Adrian at Pauline. Andun na sila, kasalubong na natin at tayo babalik na doon. Ayan Christian, Pauline at Adrian. Ayan si Adrian at Pauline. Ayan. Yung may dala-dala silang parang sibot, panghuli nila ng mga isdang maliliit o ano yung mga insekto dyan. Ayan yan nilulubog sa tubig. Ayan, ito yung paligid ng Balabag Falls. Ayan mga kamot-mot. Yan, dito sa kabila ito yung bundok yan, mga puno, paikot hanggang doon sa falls. Ayan ayan mga kumatot, iniwanan natin sila doon at tayo babalik doon sa ating sasakyan. Yan, dito tayo, lalakad-lakad tayo dito mga kamotmot. Hello mga kamotmot, magandang gabi po sa inyong lahat. Time check mga kamotmot, 6:30 ng gabi at andito tayo ngayon sa highway ng Barangay Tignuan mga kamotmot at tayo ay may hinihintay na mga kasamahan RE, yung sa Pauna. Andyan sila sa bundok na yan mga kamotmot, yun madilim yun dyan sa kung saan nakaharap yung video. Nandyan sila sa bundok na yan mga kamotmot at dito natin sila hintayin sa Barangay Tignuan at dito tayo maghintay sa kanila. Medyo madilim na dito mga kamotmot pero okay lang dahil nandito lang naman tayo sa highway. Nandyan yung ating sasakyan, Toyota Prado. Dito lang tayo ngayon maghihintay sa kanila. Dalawa lang yun sila mga kamotmot at may mga guide silang kasama. Ayan ito yung kung saan nakaharap yung ating camera mga kamotmot, dagat yan dyan. Ayun, nandun yung barangay, yung natakpan ng puno, may barangay mobile sa kanila yan, nandyan yung barangay. Dito lang po tayo naghihintay sa kanila mga kamotmot. Baka mamaya pa yun sila bababa o anong oras, basta dito lang tayo naghintay sa kanila. Ayan yun yung estatwa ng mga bayani. Noong mga nakaraang mga buwan mga kamotmot, dito tayo at ito lang, basta itong barangay na to, itong lugar na to, ito lagi namin pinupuntahan. Basta may mga barangay dito at aming pinupuntahan at kung saan mag-deploy ng tao doon mag-umpisa sa kung saang barangay na sasakop. Yung ating team ngayong sinamahan mga kamotmot at team na ating sakay, dalawang team to sila mga kamotmot, aquatic at Pauna, at sila Francis at Alexis
Sa water naman yun sila mga kamotmot. Sa isang sasakyan sila, pero kanina sila umalis papuntang Mamplasan, Austria Laboratory, at si Bong ang kanilang driver ngayon at ako kahapon. Inaabot tayo ng madaling araw, alas 2:30 ng madaling araw tayo nakarating, nakauwi sa aming tinutuluyan. Kaya si Bong na naman para ako'y makatulog din ng maaga. At alas 2:30 kami dumating sa aming tinutuluyan. Hindi po ako gaano nakatulog, 2 oras lang din ang tulog ko mahigit, at alas 4, quarter to 5 nagising na po tayo para ang ating sasakyan ating chine-check up para makalis din ng umaga. Kasi may yung isang sasakyan namin mga kamotmot kinuha ng aming kasamang driver ni Noel dahil nagluloko yun kahapon. Ayaw, walang hatak, di makaahon sa paahon. At yung aking hawak na Land Cruiser, nagluloko din ang battery, pinalitan din yun ng battery. Kaya yung isang sasakyan na Land Cruiser na pula inuwi sa Quezon City. Ang ipinalit itong Prado, Toyota Prado. Yan mga kamotmot, dito lang po tayo at update lang po tayo mga kamotmot. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good morning mga kamotmot. Mga kamotmot, hindi po tayo nakapag-outro kahapon, kagabi, at gabi na tayo nakauwi at malakas ang ulan dito. Kaya ngayon lang umaga tayo mag-outro mga kamotmot. Good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at saan sulok man kayo ng mundo, at sa iba yung dagat, at sa ating mga OFW friends, OFW relatives, shout out po sa inyong lahat. Ngayon mga kamotmot, at hanggang dito na lang ang ating vlog, at magandang umaga po sa inyong lahat. Ako'y muling magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at binigyan pa tayo ng lakas at panibagong buhay. Maraming salamat po Ama, at lagi po nyo kaming gabayan sa aming araw-araw na lakad, lalong-lalo na po andito kami ngayon sa Real Quezon, at mga bundok po ang aming pinupuntahan at mga ilog. Maraming salamat po Ama. At ako yung muli magpapasalamat sa Yason family, Sir Sinon, Mambiet, at sa kanilang mga anak, Louie, Nikki, Lex. Maraming salamat po Yason family. At sa ating mga kasamahan sa Upper So Consultant, mga staff na sina Ma'am Lina, Ma'am Jean, Chuna, Ingrid, Kosi, Yana, Kate, at kay Alexis, Alex, sa inyong lahat po, shoutout po sa inyong lahat. At sa ating mga boys na Yu, Christian, Francis at Noah, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa aking mga kasamaan, si Noel, Bong, shoutout po. Hanggang dito na lang mga kamatmat, at dito na natin tatapusin ang ating vlog. Magandang umaga po sa inyong lahat. At may kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po. Magandang umaga sa inyong lahat. At naway ay ako po yung makikiusap muli sa inyong lahat mga kamotmot friends. Sana ay makaabot kayo sa dulo ng aking vlog. At lagi nyo akong samahan at lagi nyo akong suportahan sa aking channel. Okay po, hanggang dito na lang. Magandang umaga po sa inyo lahat. Bye bye, I love you all.